Get ready! Isasama kita sa pagta-travel papuntang Baler, Aurora. So ayun na nga, gumising kami ng napakaaga. 3 AM, nagpiprepared na kami para papunta sa pupuntahan namin, which is the Baler, Aurora. Nagtagal ng 3 oras mahigit ang aming pagbabiyahe ng nakamotor mula Tarlac City hanggang Baler, Aurora. So ayun na nga, habang sa pagbabiyahe namin, mula madilim, hanggang sa pagliwanag ng kalangitan, ay nasilayan namin habang kami ay nagbabiyahe papunta sa aming pupuntahan. Ang likot ng camera, di ba guys? Actually, hindi ako prepared para mag-vlog. Pero naisip ko, sayang naman yung memories sa pagpunta namin doon. That's why I'm going to take a video for this outing. So ayun na nga, habang nasa daan kami, inabutan kami ni Haring Araw. Enjoy naman yung pagbabiyahe papunta doon kasi madaming nakikita, madaming lugar na nadadaanan. And suddenly, pagdating namin sa Aurora, sumalubong sa amin ang napakakapal na fog at umuulan. At ayun na nga, pagdating namin sa Baler, eto yung sumalubong sa amin. Napakagandang beach at naglalakihang mga alon. Okay guys, nandito tayo sa Baler Playa. And ayun na nga guys, habang naglalakad ako, naisip ko bigla that we are so blessed sa mga magagandang beaches at sa mga magagandang places dito sa Earth. That's why kailangan nating pangalagaan at ingatan ang mga ito. Bawal magkalat. Tignan mo nga naman, di ba? Napakaganda. Tapos, tatapunan mo lang ng basura. At ayun na nga, siyempre, hindi ko pinalagpas yung pinaka-famous na place dito sa Baler, which is yung nasa town. And of course, siyempre, hindi kumpleto ang pagta-travel kung walang mga souvenir na iuuwi sa mga kamag-anak. That's why we're going to the souvenir store just to buy that kind of souvenir. And syempre, nandito na rin kami sa Baler, Aurora. So, pumunta na rin kami sa Mother Falls. This Mother Falls is a famous place here in Aurora. Hindi kumpleto yung pagpunta mo dito kung hindi mo nakita ang falls na to. And guys, lalakad kami papunta sa Mother Falls. Certified traveler. We're on our way to kami ay traveler.
Naiinip na ba kayo sa panonood, guys? Well, kami, naiinip na dahil ang layo-layo pala. Pero wait, worth it naman to. Don't skip, tuloy-tuloy lang ang panonood. Oh wait, eto na ba siya? No, hindi pa yan. Akala ko nung una, ayan na. So yan guys, naglakad tayo ng halos 1 kilometer. And ngayon, nandito na tayo sa falls. Ayan guys. Man. Such a beautiful. Layo na nilakad natin. 1 kilometer ang nilakad natin guys mula dun sa baba. Para dito sa falls. Ayan guys, so thank you for watching. Hindi na ako nakapag-outro kasi na-low bat yung phone ko. Thank you. See you.